Hi guys, good morning. So simple lang magkabit ng horn passing lights, especially to those yung mga meron ng existing na mga LED lights. Ang kailangan lang itong diode. Ito mabibili ito sa mga electronic store or sa mga motorcycle shop. And then wire. Ito. Tsaka shrink wrap. Konting shrink wrap. So ito lang yung gagawin. First of all pala, anong purpose ng diode? Is to allow the current to flow only in one direction. So, um, para i-restrict yung current, isang direction lang yung flow from anode to cathode side. There are two sides sa diode. Yung may marka yun yung cathode, yung wala anode, yung direction yan papunta doon. From anode to cathode. So, bakit kailangan to? Kasi para pagpindot ng busina, iilaw yung LED. Pero, pagpailaw ng LED, hindi tutunog yung busina ng sabay. So pag pindot ng busina, yung kuryente galing busina, flow papuntang LED, iilaw yung LED, pero hindi babalik yung kuryente. Pag pinailaw yung LED, hindi siya hindi siya babalik sa busina. Okay, so kung wala kasi ito, kung wire lang yung ikabit natin, yun yung mangyayari. Pag pindot ng busina, iilaw yung LED, pero pag pindot din ng LED or pag on ng LED, tutunog din yung busina. So that's why kailangan tong diode. Right? So simple lang. Kung may soldering gun ka, so isolda natin yung wire. Kung wala, kahit hindi na rin isolda, gagana pa rin yan. Okay. So para po siyang bridge connecting one circuit to another. So connecting horn circuit to LED circuit, pero one way siya, hindi po siya pwedeng pabalik na from LED circuit to horn circuit. Kasi kung mangyayari yon, pagbukas ng LED, tutunog yung busina, which is yung hindi natin gustong mangyari. So yun na po yung guys. So the best talaga kung may soldering iron ka, isulda para mas matibay. Okay, so since nawala naman tayong soldering iron na available ngayon, gagamitan natin ng shrink wrap para mas matibay din siya. So kahit pa paano, kahit binuhulang yan natin, pero may shrink wrap naman siya. Gamit ng shrink wrap. Okay, ayan na guys. Iniinitan natin. So yan na siya, matibay na siya. Okay, so again, itong kabilang side, itong anode side, ikabit natin doon sa pin number 87
ng relay ng horn. Okay? Pin number 87. And then yung cathode side, ikabit natin sa pin 86 ng relay ng LED light. Okay, so ganun lang kasimple. So kung wala ka namang existing na modified horn, kung yung stock na horn pa rin, so itong anode side, ikabit mo doon sa positive ng stock horn. Okay? And then at the same time, itong kabilang side, yung cathode, ikabit natin doon sa pin 86 ng ating relay ng LED light. Alright, so tara, kabit natin sa motor. Okay, so buksan natin to. Itong hood or the front cover. Dalawang tornilyo lang ang gagamitin na. Tanggalin natin. Ito. Tsaka yung nandito. Okay, so ito na yung diode, and then ito yung cathode and the anode side. I-test natin kung dapat isang direction lang. Yan, walang ilaw. Pero pag sa kabila, yan, umiilaw yung tester natin. Pero kung sa kabilang side, yan, hindi siya umiilaw. Okay, so dito na rin ikabit. Ito yung existing relay ng LED natin. Okay. Then ito naman yung existing relay natin ng busina. Ito yan. A few moments later. Alright guys, so ito na yun. Ito yung ginawa natin kanina na diode. So ito yung anode side and then cathode side. So yung current nya, dire-diretso na yan, ganito na direction. So hindi siya bumabalik dahil dun sa diode. So again, so ito simple lang yung connection galing dun sa existing natin na horn relay para sa busina natin. Kino-connect natin yung anode side dito sa pin 87 ng relay, and then kino-connect natin siya papuntang relay ng LED dito naman sa 86, port 86. Okay, so ganyan lang yun. Hindi ko pa yan na fix. So later on, titapan pa natin yan sa kahigpitan. Kasi yan na yung connection niya. Testing natin. Okay. Ito yung LED natin. Okay.